Magandang araw sa lahat. Ito na naman tayo. Magpe-prepare na naman tayo para sa tanghalian. Magsasaing muna tayo. Ayan, magtakal na tayo ng bigas. At nang maisaing na nga natin, ihahanda ko na pala ang lulutuin natin ngayon. Gagawa tayo ng adobong sitaw. At gagawa rin tayo ng salad na pipino na may sahog na dilis. Samahan nyo na ako at ating ihanda ng ating lulutuin. Madali lang naman ang minong ito. Ayan, malapit na ako matapos. Ito na lang, ang pipino na lang. Ayan, dito na naman tayo sa paggayat. Gagayatin natin ang dapat gayatin. Ayan, ang pipino. Ginayat ko na, pati na yung mga lamas. Andito na tayo sa pagluluto ng sitaw. Ayan, ang una, lagyan natin ang mainit na kaldero ng oil. Ngayon, ilalagay na natin ang mga lamas. Ayan si Kuya Jerry, the expert, gumagawa ng aming bahay. Ayan, idagdag na natin si kamatis para masarap. Medyo maasim-asim. Dagdag na rin natin si beitsin. Tapos si mahika. Pampasarap. Yan, isutin muna natin. Saka natin ilagay si sitaw. Paghalu-haluin na lang natin. Yan. Ang sarap tingnan. Gusto ko sanang i-half cook. Kaso lang, nagrereklamo sila. Gusto nila yung lutong tuto. Yan, lagyan na natin ng toyo. Haluin na naman. Bango. Yan, takpan na natin muna. Yan, niluto na natin si dilis. Ang pagluto ng dilis, kailangan mainit talaga ang mantika. Lagay mo. Tapos, huwag mo talagang tantanan. Halu-haluin mo talaga siya. Kasi, para maluto sila ng pantay. Ayan, pag umusok na, hudyat na yan na masusunog na, kaya hanguin na natin at huwag nating tantanan sa paghalo. Ayan, tapos na, luto na siya. Dito na naman tayo sa pag-prepare sa lemon. Ay lalagay natin doon sa pinaghalo nating mga lamas at saka yung pipino. Saka dyan natin haluin. Timplahan na natin muna, saka natin ihalo. Nasa sa inyo na yun kung ilang asin, ilang lemon ang gusto ninyo. At dagdagan ba ninyo ng suka, lagyan ninyo ng beitsin. Pero nilagay ko na ang beitsin doon sa doon sa dilis kasi mainit para maluto na rin. Ayan, hinalo na. Paghalu-haluin na natin. Lagyan ng asin. Haluin ulit. Napakasarap niyan. Habang hinahalo, titikman din natin kung sakto na ba siya sa asin. Kulang pa yata. Kaya dagdagan natin. Ayan. Tikman din natin ulit. Sakto na siya. Kaya sakto na yan. Ayan, na-prepare ko na ang mesa. Yan, adobong talong at saka may salad na pipino na may dilis. Yan, meron din tayong kanin. Halika na. Mag-say grace muna tayo. Sige na, kain na. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Please do like, comment, and share. Salamat!